And here's part 3 na guys. Please don't comment like so. Part 3 na guys. Wala naman sa YouTube. May lang. Kaya YouTube, hindi na Pilipinas wala. Mamay, Ano? Ano yung mga country na ito, mga viewers? Isa na ito. Top 3 ako sa YouTube. Pero Pilipinas, number 1.
Dili dapita sa may buko pamino na yun. Muna rin yun, no? Kung sa duwin, ha? Namaw ka ba? Hmm. Wala ka na. Wala. Ito ra, init ako. Kadagan man good na. Pag mayroon mo ko kaon na. Ay, Gamay. Bunda. Bunda gamay. Sa may mga up yan. tama na. Okay na. Kamuha ako ng bulak ako na. Ito, hindi na ko ng kamuka ba? Kamuha ako ng bulak.
kapoy sige ko lakaw. Ay! Ha? Kapoy sige ko lakaw. Kain lakaw. Maklay karon. Ito sa ayos ma'am, hindi wala sakit ba? Sakit na sa ako ang banta naman. Jugil ba? Alas 12 kan?
diabetes na choco pa nga o energy na chocolate. Galing mo kasi. Hello? Ay, ma'am. Hello, may buntag. Rabina, ma'am. Rabina, wala kabot sa gym. Rabina, wala kabot sa gym. Digos. Rabina, wala kabot sa gym. Digos, ma'am. Digos. First gram. Kung sa oras ka ma, mga kuwan lang ka, alas 2 or alauna kape. Sige ma'am, tawag lang usap para mabuking ka. Sige ma'am. Daras. Ilawag na lang siya. Hindi ko lang ingog ng kauban. Ako na gamay ma. Okay. Okay, Hmm.